Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Radio Philippine Standard Time, las 4:55. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upots atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56. Sa liwat mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental. Negros Oriental ang atong siling nga mga kaaksyon tagparabati sa tabok sang kadagatan, ang isla sa Panay, probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate, sa Kuto, Marabutan sa atong siling nga broadcast. Liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation, petsa 5 sa gihapon bulan sang Hunyo. Sabado naman naton siring pagpangalagad karon nga hapon sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa liwat naman nila sini kapagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report, mga balita sa palibot-libot sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Mga balita lokal nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo diri mabatian sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Tagsa kahapon ang ining programa ginaopdan sa aton sining Patrol 2. Aton sining Crosswind Patrol, liwat naman nga magalambiyong sa bilog nga Metro Bacolod. Aton naman liwat bantayan kagimolsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kahaponanon nagakadto sa sirom, pakadto dugay-dugay sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Sa Patrol 2, magapangalagad karon hapon tag sa kasabado. Inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition. Buylog naton ang bugal sang alihis.
may rest house sa Estepania. Aksyon Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Ninyo Bogina. Ang aton nga pagbantay sa mga updates sa balita nasyonal, international, updates sa COVID-19. Ginatutukan nina ini Aksyon ang Defensor. Opdama kita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back to back sa aton nga IT expert. Karon nga hapon, boylog naton si Christian James Binares. Ano mga Binares na isa kwan? Sa Barangay Alihis? Hindi mo kilala. O, mga mayong tao na. Si Arnel Binares Sr., ang bata si Arnel Binares Jr., ang isa ya pagkabata nga laki si Andro Binares. Barangay Alihis na sila sa syudad sa Bacolod. Soki man isang Aksyon Radio Bacolod, ang amay si Senior. Sa kinandan ang inyo sinikubos nga alagad, talos temporaryo diri sa programa ni Aksyon Marlon Hinovaya Loverboy. Ako naman si Aksyon Eric Magbanua. Opdi ninyo ako sa nabilin isa ka oras nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Aksyon Report Afternoon Edition Sabado nga presentation. Hoy nagtupa ang ulan sa Bacolod. Sabi ko kay na sang aga mangintayuyo na ang pagbutlak sang adlaw hasta nga magtunod karon nga hapon. Most likely mga utod naton nga naga-star sa pangigaron sang baybayon, sunset ang ginatirada, picture. Picture diri, picture dito. Tisubong niya ang sunset daw laban sa hindi makita. Kaya daw puraw lang galom ang aton kalangitan. Ang galom kapyar ka mo halin sa bukid. Pakadtos baybay ang galom. Nagligad nga mga inadlaw ang galom halin sa baybay. Pakadto bukid subugi nga hapon. Ang sa pagkaitom-itom nga galom halin sa kabukiran pakadto sa baybayon. Kaya sa mga naga-star dira sa suba ha, ulo aligmat ka mo. Kay mas delikado ang baha halin sa bukid, magdaludo paubos. Although nga si Bagyo Dante way na sa Philippine Area of Responsibility, pero siling sang aton nga pag-asa sa forecast nila alas 4 karon nga hapon, southwest monsoon ang naga-afekto sa western section sang Luzon. Ang forecast sang pag-asa, ang Western Visayas dala ang Negros Occidental kag Bacolod City. Makaangkon sang magulugal umon nga tiyempo panahon nga may pagtupa sang ulan, may paaman nga gulugalom, panaguob, pangilat, localized thunderstorm, southwest monsoon. Amoni ang nagapaulan-ulan sa pila ka porsyon sang Bacolod, pila ka porsyon sang Negros Occidental, ang southwest monsoon. Magamuni nga ugada, kagarangkada, utod naman ang biga sang aton nga makauturan kon Sabado night. Sino pa bi maglagaw ka one battle kun kabubu ang ulan. Pero why kita hagad sa iban nga mag-inom? Kung mag-inom gid man hasta lang alas 9 ha. Importante ang ginatawag nga social distancing, wearing face shield, face mask, pangugas kamot gamit ang habon. Pero ayaw gid magsoksok face mask o kon face shield nga naga-inom ka beer.
Diba siya masalamukan ka? Naglala ko pa niya, ti pre, gasunod ko kuya sang health protocol. Ti kung mag-inom ka, gaano ka pre? At mag-inom, simple lang. Kakas, balik. Kakas, balik. Ano kung butsilingon siya naman? Nakakas ka sa imo nga face mask, tughong, balik, tapos, sok-sok face mask. Grabe ba? Budlay, kuha mo pa pre ba? Muna yung style sa migo ko mo. Di nga ba ka man gainom, tapos mo inom, kundi balik mo ng face mask mo. Pag inom mo, kakason mo naman. Umayo ng imo ah. At least, safe. Siling ko, may tama ka. Ang ibang nga why na lang ginakakas mo? Ang face mask ko mag-inom sila. Ginabuan ang face mask bla, makalusot lang ang straw. Kagina-straw lang. Ang beer gina-straw. Soft drinks lang na yung kabalo ko eh. Soft drinks na nabalaan ko nga gina-straw. Budlay ko sa style ng Pinoy, no? Kanya parang hindi makakas pa rin ang face mask. Buuan ang face mask sa tunga, idasok ang straw, idasok man sa ginainom mo. Mayo na. Mayo ang idea. No? Sige, sa aton nga mga motorista, medyo halong-halong ha. Danog agaton dalanon. Ilabi na gid ang dalan nga himo sa asfalto. Alam na ko ng imo guma, hindi bulog. Kung bulog, basi kon slide away. Basi mo pa nanto na ang aksidente. Hinay-hinay lang ha. Ang ulan na sa bukid, grabe guro ulan sa Kwanay. Sa Granada kag sa Alangilan ay. O sa teritoryo dira ni Kwan, teritoryo dira ni Engineer Marlon Posisyon dira sa Alangilan kapangagad sa mga taga-Aksyon Radio. Nga pare panyaga libre ang Aksyon Radio. Sakon manukan. Sakon nga farm. Wow. Sige salamat kay Engineer Marlon Posisyon. Mr. and Mrs. Engineer Marlon Posisyon and family. Sige, siling ko kay Domingo man boss day off ta. Kutilawan ta magpamasyar sa farm ni Engineer Marlon Posisyon. Ang butsa na naman tayo makapangapi sa mansyon ni Engineer Arthur Normandy. Stakuling da. Engineer, sana mabukas ng kapihan mo. Kagaron taman taga-Aksyon Radio pangapi para nga matilawan ang saburuso nga kafe. Muna nga tigulula, no? Nami gini pangapi mo. May saging gani nga bagnas. Di gani kamuti kahoy. Abaw, sampat sa kape nga mainit. Para nga daw saburuso. Tinabal nga ginamos ay agoy. Kampyon ang aratsada gagarangkada. Dugay-dugay ga tingala ka dugay gahakwan gahugot ang liog mo. Saka lidugo mo. Ay perte. Ano mga balita karon nga hapon? Oy, by the way, sa aton nga mga kaaksyon ha. Sa aton nga mga kapulisan sa bilog nga pungsod sang Pilipinas. Damo-damo naglirang nagkalamatay sa aton nga mga kapulisan, no? Muna nga kwan kita medyo extra nga paghalong kahit hindi man malipod ang aton nga mga kapulisan. Isa sa mga frontliner kon COVID-19 ang paghahambalan. Te sa record sang Camp Crame, sa record ni Police Lieutenant General Guillermo Eliasar, may kapina sa 24,691 ka mga kaso sang COVID-19 ang nag-igo sa aton kapulisan sa bilog nga pungsod sang Pilipinas. Ang total active cases sa record nila 1,733.
Ang mga naka-recover, nag-ayo na nga mga kapulisan naton nga may COVID-19, naglabot sa 22,890. Kag sa record sang kapulisan naton, ang patay sa PNP kon COVID-19 ang paghahambalan pila 68 na. Amo na sa aton nga makapulisan na halong-halong kikita ha. Budlay kon matapikan COVID ang aton nga pulisan kay paralyze man ang ila sining operation. Dumdo mo sa Bacolod to, nagligad nga mga binulan. 86 to bla ka pulis nato mo sa Bacolod. Dala ang non-uniform personnel na natapikan sang virus sa COVID-19. Di palay-palay man ang serbisyo sang aton kapulisan. Kaya ulihi nga napatay sa record sang PNP. Ilang edad? 58. Muna sa itong kapulisan ang social distancing kit importante, wearing face mask, face shield, mo na mga sundon talang ang health protocol no? Taya man ang kabuhi sa itong kapulisan no? Sa mga contact tracing bla, sila man ang nag-serving ng mga frontliners. Ang hindi obra sang pulis, ginapaobra pa sa aton kapulisan. Kontani ang ilaya ti more on peace and order. Pero kung mga pandemic, gin-utilize man sila na mag-assess ka magbulig sa aton nga Inter-Agency Task Force on COVID-19. Mo nang aton nga pasalamatan kay ti apisar nga hindi obra sang pulis, ginaobra na lang kaya may mga directives man mo nga ginapatuman ang high-ranking official sa Philippine National Police. So sa atong kapulisan, halong kikita ha? Nabudlay magka-COVID. So kami sirable mas pangabuhi mo kung kaisa. Karon nga hapon na bulabog man ang Bacolod, kaya doon sinumpit kag naga-iniwang man ang naga-inuwang man ang aton nga mga fire truck. Pati sa Aksyon Deer Salazar, gasunod masabuli ka fire truck. May sunog na sa may shopping sa may Hilado Street. Sakop rin isang barangay 17. Ibaloon ta na karon ang follow-up ni Aksyon Deer. Kay daw baligyaan ini isang mga appliances kag foam bala. Ila serving stock room o kun budiga dito tuhaw ang kalayo. Di may mga swerte kay way man sang may napilasan. At least madasig man ang pag-cordon sa mga firefighting unit na hindi na makalaptang kalayo sa iban pagidira nga establishmento komersyal sa diin natabo ining sunog. Turkon tagiya sanda ko no, dosing naman ang apelido. Baloon tani kung ano gid ang ginansang kalayo kag pila ang estimated cost of damage ni. Nano yung mga balita kabantayan nyo dugay-dugay report gikan sa aton siring nga mga patrol unit reporters. Bantayan ang report ni Aksyon Art ay hupon gikan sa New Government Center. Clearing operation sa mga drainage system. Pati gayonon sang CDRRMO sa masunod nga semana. Ati amo na ni tukan ni kaga hampay gini ni Sergio Marie Vargas aton nga cluster head sang City Disaster Risk Reduction Management Office. Basta kay kayanay kag tinluanay sang mga kanal tadi kag ginagyan sa mga tubi ta mga suba. Natuon ni kay Sergio Marie Vargas. Do kabaskog sang daguo ba? Do tayo og man ang building sang Wilrose. Iyan ni hampay gini ni Sergio Marie Vargas. Dapat nagid man subong nga magpatikayo kita sa tawag nga clearing operation sa mga drainage mga imbornal tabla.
Kaya ikaw nakapyar ka mo dira sa may libertad lang. O, guro, grabe naman sa mga libertad. Guro daw nga mga drainage ay. Balas, bato, kag plastic naman. Guro daw nagpugong na sa ba ka mga drainage na ito daw. Kaya gamay itjutay lang nga ulan. Basta sige-sige. Baw, do daga hamboy-hamboy sa tuhod ang kwan. Ang tubi da. Di arak na guro ang supon sang mga plastic kag basura sang mga vendors na tonda. Puwera lang sa mga mayo ha. Ang mga vendors may nga tiga bagul mong haboy diri, haboy dito, kawala lang. Di mayo nga na ang plano ni Sergio Marie Vargas. Kita mo nga aton nga makrik dito mayo ang dalagan sang kwan. Mayo ang dalagan sang mga suba naton di kay sa tigilinit pa to ginabirahan na to ni Sergio Marie Vargas mo. Specialmente sa may barangay 12-10. Para sa may Halandon sa barangay 8 area. At least na buhin-buhinan dang baw sa pagkadamo-damo nga basura. Hindi na kita ano ng tubig. Ito puraw na lang basura. Mga bottled mineral water ni Bla. Hindi ni isa dali-dali madunot baw. Amo nang galulutaw. Ibayaw man niya. Kaya daw di pagid man full swing ang tigululan eh. Although nga tigululan na gidman, pero I mean bla, ang ulan hindi bla sige-sige. Pero ini nga simana, napiyaran ko kada hapon nga ulan na. Bantayan ba na balita gikan kay Aksyon Almengraba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Duwa ka mga drug personality arestado sa Vibas Operation. Dito sa may syudad sang San Carlos. Bantayan ang report ni Aksyon Almengraba gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa nasyonal nga mga bulo balita, komene kulang pa sang 2 ka milyon nga registrants para sa ila target nga mga botante. Tiwas-was na, paristro ng way pagkaparistro. Ang masaylo buto. Ang masaylo sa isa ka lugar, pakanto sa isa ka lugar, kilalan na paristro na mas kumilik ha. 3 kay eksperto gikan sa Israel nagpaambit sang ila naibaluan sa vaccination program. Pag-release ang 2.5 billion pesos nga contingency fund para sa pagbakal sang bakuna ginaprobahan na sang presidente. Kag Senator Laila de Lima kina-question ang 54.6 billion pesos nga MUP pension insertion sa Bayanihan 3. Amo na mga durudalag ko nga headline sa Balita National. Isipo na marasan sa inyong Marilaw, Aksyon Radio Philippine Standard Time, plus 5:17 na. Unahon tanang report na Aksyon Del Salazar. Traffic sitwasyon sa Bacolod na ton. Sa sining maulanon nga panahon, basa naman ang dalanon tungod sang ulan karon nga hapon. Yari si Aksyon Dale Salazar, traffic report sa Patrol 2. Dale, may hapon. Yes, Aksyon Eric, may hapon man sa ato nga mga kaksyon na paigad na kagipagwa ang raincoat kagakalo. Aksyon Eric. Kagpaigad ka kung nagadlagan ka kadang signal mo daw, porte pa nga baskog sa ulan. Hindi na lang wala rin. Ayaw na nga. Tapos nga posisyon kayo daw. Kita Aksyon Eric sakit. Gani man na ipapunduan na si aksyon ninyo kay do nag-chappy ang signal mo. Ara na. Walang tali kung nag-uob. Walang kilat. Wow, daguob lang, walang kilat? Oo, hindi lang. Why ka madlock sa daguob, pero sa kilat, madlock ka. Oo, wala ko Aksyon Eric ang phobia. Wala ko nag-lock sa daguob. Sa kilat, Sa kilat, kuhan kagidya, panago kagid. Kinangagid mga rumbot, Aksyon Eric, para gid lamang sa kilat yang ido ko ay madlock pa sa daguob, hadlock siya. Kanya-kanya nga phobia ko Man, magpapadaguob, Dale, abaw ang akon ido ga, sala-sala kung doon sa masuhod ka manago mo. Subong ito ka namin, hibernate. Ganamit, higop sa bawang init, no? Ato laging, dala mo to sa mo na, ang beef mami to. Kanami to. Nami to, sa Boruso, barato lang ang Aksyon Eric. Gani.
tag 50 lang to gali. Gani, man mo ka nami, gidya, do sa burusong 50, do satisfied ka gid. Gani man, ano gid, nami gid sa tutunlan, nami gid sa pamatsagan. May mga pandisal ka to, kundi sampat na. Oh, kung special action Eric, may alagang itlog. May baman to, di ba mo to itlog? No, boss. Di ko may itlog special eh. Oo, kumbaga may mga add-on sa action Eric, itlog na okay, additional. Do contact 50, wala itlog, add ka 10 pesos, 60 pesos sa action Eric. Sigurado ko, mag-sirom-sirom ko, dito na mga mga action ninyo ay. Dito naman ko Actually, natagnan na ito sa observation report, pero nakibot ka na action Eric sang gindula. Gato, libre to? Sa mga report karon dito ka naman report para libre naman Lain naman yung bagang kaladala. Okay, sila Eric, damo na ning nagabaliga sa mga beef pares, beef mami. no? Hindi lang mo itong after or establishment. Oo. Kundi iba, no? Kumbaga nag-hopping ini sila kadto sa kalugar, sa kalugar action Eric. Nami man Yes, no? So sa mga kauturan natin dira sa mga nabukid nga action Eric ba o ti pangaman na kamano kay grabing pangilat, no? Diri sa syudad sa Bacolod, grabing pangilat. Sa mga tagparamati, taglang spiyo yung tabunin nyo. How much Ginamag sa kilat. How much mga action Eric sa mga nabukid nga bahin? Dito ka nagaloob, no? Grabe yung pangilat, no? Diri sa may syudad sa Bacolod, diba? Sa iba nila yung mga lugar sa Negros Occidental. Sa mga uma-uma action Eric, maghulong-halo sila para at least state. Dapat i-priority gid, no? Ang ila sini nga kaugalingon action Eric subong nga maulano nga panahon, no? So man na muni namit kaon saging kaugulan. Nga may ginamos, nga may kahang-kahang. Speaking of kahang, ang namin ang katumbal gani action Jerry. Kutitot? May hilig ka man sa kahang, no? May hilig action Eric. Si Felix Campanyel ka man. Nga do kada kaon di kumpleto kung waay tupad nga katumbal. Na mo ginang mayo astig swabe pero yung sabora. Grabe, no? Dong ang katumbal yan action Jerusalem daw pwede mabaligya sa China. Amo na gurong anong katumbal ay kagmay nga do bilog? Ang do taggo sa action director do kahamit bala. Amo na tawag na gurong ka marka yawa ay. Base. Marka yawa nga katumbal kadto ka perti kung kahang na. Perting kahang. Isa lang ang katumbal pero ang kahang do 3 or 4 na actually. Ba? Grabe. Basi ko sa del, basi ko titot sa yang kwan nga klase kwan. Kag kita ka sa kotitot nga inang kwan bla nang atong gid bla. Galing pangilat nag-oob din sa akin sining basi kontra sang nagdagoob kakilat ang kwan ng katumbal. Ipagwain ang payong yung dara, hindi ka bumagpal. Hindi ka ba magpayong kung hindi ka bumagwa kung kapangilat. Kag hindi ka masula siya dara kay budlay na. Ang ibang gani ka pag wisik na sang asin mong. Ang mga riders diri nagpay-gadigagid sa siling nga matingon kay wala gyud sila raincoat o panaming action Eric sa sining mga tinion. Hopefully lang kita kayo may mabaton nga mga balita ang nakiratan o mga kasapatan man action Eric or ano man dira. Ang importante dira is i-secure ang kaugalingon subong nga wala nga panahon kaya sa mga kasubaan bala diri sa may Bacolod City. Hagiban mati ulo aligmat sila action Eric, no? Ambot hindi ko kadalabay kani sa mga subata kung nagataas kung why. Actually later labian natin dira sa may bridge bala tay sa may Pakuling. Sa may Memorial Park ilabian pa sang patulak siya kaya Eric dito sa may shopping area. Sa syudad sang why magdalom? Wala kay nagpundo kami na ni action ninyo. Kay ang atong signal gano. Silingon kung waay gid man syado tubi sa ginantaw mo tong subas ta kulimot silingon ti ang ulan ngro sa bukid hindi man guro damol. Yes, action Eric. Kaya nabiyang pa ito namon action ninyo. Bali, katuhan pa lang namon. Katuhan nyo pa lang? Kasi subong nagpay-gadigad kanyan ay. Kaya muna, no, grabe ang ulan kag signal action Eric para hindi magutod, no? Samtang nag-report kita, no? Gani. Kag subong action Eric, dito sa may dalan shopping, no? Dito lang kayo nalapit sa may natabuan sang sunog. Amat-amat diri, ang tubig. Okay. Pero hindi po man siya tanto.
pwede ka pa man ka lakat rete matubog ng imong sining sapatos o imong sining tsinelas kaga mo na ate pahimuno nga na ya kung wala man lang ginadalian no para at least safe kay bala Basko gid ulan di ba Adilaw? Basko Eric na nagbunok na gid ang ulan sa sining nga mga tinion amo na kung wala ka sang may ginadalian i-secure mo especially kung ikaw isa ka motorcycle rider Eric Gani? para at least makapauli ka pa mo sining pamilya kang malikawan ang mga accident. Kung why ka sa ginadalian, pasilong ka na, kag parahula-hula, walang ulan Yes, action na Eric. Kaya isa mo man ang kosa aksidente, nga siling mo ga, bira-bira ka, para di ka maluna, tapos ang aksidente ka pa. Yes, insakto dira action na Erika. Update kita sa sunog, dira kay na sa bahin sang Dalan Hilado, barangay 17, Bacolod City. Okay. So, na-interview din natin action Erika, ang siling Chief Investigator nga si Fire Officer Frijan Mondido, sang BFP Bacolod. Kagtiya mo na yung sige itong mention na ang sa tatlo kapanalgan nga establishment dira sa may door 5 no Hilado Street barangay 17 Action Eric kaya ka girl leaves no trading operation ang tatlo lang gid mga panalgan ang apektado sa sining tunog ang second kag first floor wala na niya na lambot Action Eric since sa dasig man nga nag-respond ang atong sining BFP Bacolod Action Eric kaya mo ring giklaro niya nga wala yung tawo sa tabuang tunog sa second floor the third floor kung sa rin ang mga stocks sining baligya Action Eric sa establishment like mga foam, mga gamit sa sulod ng balay, mga burner, mga smart TV, ibang tagig mga appliances Action Eric no. So sa third floor, sa tatlo kapanalgan, ang first floor, ara dira nga sining mga dira baligya no. May mga customer nga binakal sa tabong insidente, pero safely man nga nakagawa Action Eric matapos na tayo man nagtawag sang bombero, kag kilayon man nga nag-respond. Dapat lang gali ang building dira committee no, sa tabong insidente pero kung nga dasig-dasiga nga na Action Eric na palong sining kalayo magluwas nga mayroon man pang firewall sining building Action Eric kung nga wala siya naggalaton sa katupad ng mga establishment or sa second or first floor ng Action Eric. Gamo gito na kalabas sa nila nga bligya TV? Bisan sa first floor Action Eric may mga may mga nagtulo-tulo wala ito bisali sa first floor na ulamit dala ang ginabaligya o ginadisplay dila no nga mga appliances may mga plancha may mga blender gamit pang kusina Action Eric no papatihan pala natin ang atong sining interview sa Chief Investigator sa BFP Bacolod nga si Fire Officer Frijan Mondido. Ako ni nga kuan ang percolta ni ari ni na kuan sa third floor sa Gorlegs Trading Corporation. 3-story building nga ginapanagyan siya RS building ang ngalan tapos nabaton taning tawag mga 2:53 sang hapon. Tapos na-declare man ni siya under control 308. Tapos na-declare man nga fire out 3:15 sang hapon. Initial lang ni anay namon kay TY pa man yung affidavit of fire loss needed man namon sa per victim butang talaan ay 100,000 more or less Ano tong kalabanan nga naupo sir? Mga combustible materials na mga foam nila nga stocks dito sa babaw. Initial investigation niya sir anong nagwa? Wala pa mabalik pa kami dito tomorrow. Hindi pa gid matumod. Hindi pa namo matumod ang cost sang kalayo pero ang origin lang ni nga mo ni sa third floor niya. Negative to sir sa injury? Negative mata reported nga injury. Easy. Nabuntayan ka mo sa pagpalong sang kalayo, sir? Pagsulod ka gina initially ang aso nga tugas ang amo sina ang mga material medyo kwan sina. Medyo pait ka dulong gid ang surroundings. Sino mismo sir na tawag sa inyo ganito sir? Na-receive namon yung tawag kay Ma'am Edna Enriquez. Ano na sa sir? Amo pa ni-verify pa ni namon siya ang kwan ay follow-up siya namin. I see. Mga combustible products like ano sir? Foam, plastic materials, iba nila niya mga electrical device ka ang kwan sina ay carton ang packaging mostly. May fireball sila sir? May fireball pa yung building meron. Actually, rekomend lang po siya sa ato sa interview sa Officer Frijan Mondido ang Chief Investigator sang police station Kung mo hindi pa na-establish kung ano gid ang ginhalinan sang kalayo. Actually, magkabalik pa sila liwatas sa lugar sa insidente kag additional nga pagpangusisa. Kaya mo to kayo nang inasing nga information halin man sa mga empleyado kung ano ang natabo during sang ining sunog Action Erica ay hinali na lang nga nag-aso ang third floor kag mo to no naapektuhan
ining mga foam, kaiban pa ang mga baligya, nga stocks no, ngayon sa third floor, sining commercial establishment action na Erika. And this time, maghatag dugay-dugay ang update ng patrola, kay grabe, nagitang bunok sa ulan din sa masyadad sa Bacolod. Check natin ang pinadiri ka mga masamib lagi na ba action na Erika, mga area sa Bacolod City kung ano ang latest nga sitwasyon. Ang observation reports ng patrol ginadaroon sa inyo sa DTX 500 effective na pangunato sa free radicals of oxidation. Sa DTX 500 mga aksyon ang panit pahubino ng internal organs pag-aayuhon. Sa DTX 500 mayo gid sa may mga diabetes, fatty liver, Balita, una sa aksyon. Salamat Kiraksyon de Salazar reporting live sa Patrol 2. Sitwasyon sang Bacolod. Isar grabe subong ang balbal sang kuan sang ulan diri sa Bacolod. Kag puwerte man ang panaguob dala ang pagpangilap. Mga 100,000 galito ang estimated damage sang sunog sa isa dara ka balaligyan sang phone kag mga appliances sa shopping, no? Sa Hilado Street, Barangay 17. Kung ano ang ginalinan sa kalayo, balikan pa natin sa aton nga mga arson investigator ang lugar sa diin natabo ang sunog. Pero pasalamat kita kay Widria sa mga utod natom na napaso, napilasan. Iti madasig man ang pagkontrol sa kalayo. Lapit na todo ang kwan ang amitid ang headquarters sila, no? Pati tabok lang ang dalan, dasig na ya. Responder dayo, no? So nag-alalay man ang mga taga-chamber taga Bacolod Fire Station, no? Yan mo na halong-halong kita basta ni sunog halong kita, especially kung nang gaulan-ulan blang, yung mga short circuit kung isa amo nang nagahatag man sang cause ng sunog mo. Basa bla kung isang aton nga mga linya. Bugas ang ulanan, kadelikado gid na, no? Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:31, balikan na karon sa Aksyon Day pagbay time sa ato sining nga pagpangalagad. When we come back, report na gikan sa ato sining nga mga patrol unit reporters pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito,
ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba?
Pabalik diri sa ato nga pagpangalagad. Waswas ang ulan sa gwa nga. Puwerte. Askog sang daguob kag kilat ba? May ngapon dira kay Ebony Butzer sa Germany. Si katenda sa sawa. Sila ni Toto Noel Amar kag ni Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey. Jose Mongcal Torilla sa Granada, mayong hapon. Mustada ang Granada. Toto si Mongcal Torilla. Si Raxo Ortilano Atoraid naga-monitor man sa ato. Salamat gidira sa imo. Tami ako lang kumpare ko si Bowie, Jolingo, kag Renny Boy, alunad kag ako hinablos nga si Taboy Derla. Alin na kay Toto Noel Amar. Ana Villaviray, mayong hapon dira si imo kag kay Rosalina Arellano Espadero. Jana Costa, mayong hapon. Leia Alapto Balyuwat. Sang Ibi Magarona. Martin Alilinda, mayong hapon ha. Alex Montesa, Pamilya Ramirez sa Barangay Granada, Langilan. At Pamilya Lumugdang sang Hermelinda Homes. Mansiling analing kay Alex Montesa ang panamyaw. Manjo Arnejo, mayong hapon. Kay Tanya Ramos. Christian Roa, dira sa may Victoria City. Roa, Familida, mayong hapon sa inyo. Kag kay Eddie Lawos sa Victoria City man dira sa may Bantayan, Kabangkalan City, si Leia Loraina Rakim. Ayos! Check ta na mga report na gikan sa ato sila nga mga patrol unit reporters. Unahon ta sa Aksyon Art ay hupon sa New Government Center. Clearing operation sa mga drainage system pati gayunon sang CDRRMO sa masunod nga semana. Ari sa Aksyon Art ay hupon. Line number 2 sa report. Aksyon Art may hapon. Huwag makukasalbar sa ulan ba? Basa ka? Basa ko. Nagdala ko tricycle na lang lagi. Oy, ito importante ang dila ng basa. Pati dila gini. Masakit na lang. Surso hindi ka nabol-nabol. Ganga kang urumong. Isa pa na kasakit sang kuhan lang, sang tupa sang ulan. Oo, kung nagamotor ka, tricycle ka? Okay, kasakit. Wow. Tinabugnawan ka eh. Ha? Nabugnawan ka sa chimpo. Gani ko timing mo ng balita ko pa. Oo, gani no? Sa wala isang drainage, so. Nagulanda yon? Nagulanda yon. Dugi na... Siling di Sir Jomari Vargas. Oo. Kung sa kampo may kartaps. Oo. Ang iyaya nga grupo, soy-taps. Soy-tap? Anong soy-tap man? Suyop ng tapas eh. Pero timan siya mo. Sino ko ano na sa soy-tap man? Oo. Sabi ko, one day blood, chapsoy nga ginbriskad niya. Oo. Kundi abo na ang mga malakas sa kalam, ginapang briskad. Sino ko anong soy-tap man, chapsoy? Yes, yeah. Oo. Amo na niyang suyop tapas group. Ano yung isa suyop sa drainage? Oo. Kang tapas sa mga kahoy ining pang-proning, isa na nakatim ang mag-aumpisa na sunod ni semana. Jani? Kay sila niya, nahuman na ang silver jet. Ato lang daan yung silver jet. Oo na, kuha na, tapos na? Tapos na, ipambaklan doon mga spare part? kuha niya, mga parts niya. Kay ang bagong silver jet naman na ginagamit niya sa disinfection. Okay. Kaya silang din ni Sir Jomari Vargas by next week. Amo na sila parang kada. Bali 6 members, di sila sa isa pa lang actually ka-team. Oo. Pero amo rin sila Aksyon ang unahon nila din ang mga merkado lang ang drainage system, mga kalog sa paribot sa merkado. Gani? Amo lang unahon, nakibitiga binaha mo. Libertad daw, sa Libertad Aksyon Art, gamay lang ulan, kabahat rin sa Libertad, South Public Market. Oo, kay sino gani ng listener to na pangatang pansit siguna? Si dilipat ko sa ngalan na gani, ara para sa gyapon da. Ha? Si Emilia Tasil. Tasil. Oo, sino man ang Emil? Kita ko na siya. Okay. Siling ko daw nag-slim ka na gin. Abot siling ko pa siya, hindi ako blato na tandaan kay naka-face mask ko. Kaya tulok-tulok mo lang siya, uya mo kung mapagkilala. Oo, gani. Mabago talaga si Aksyon Eric ko. Pero kay... Wala siguro wala. Wala itsura na Aksyon Eric. Hindi niya, uy. Ano nga doon nag-itog si Eric. Kaya silang ni Sir Jomari Vargas, nga gawon nila ni, since nga ang
Bagasan, nag-declare na niyang tikululan. Gani? Nag-umpisa na gidya. Diri sa Pilipinas. Siya rin ang maripot kapalayan ni Mr. John Marie Vargas. Kung mapasuyok sa mga aton mga kalog, lalo naman ang tindahan naman. Libertad, Burgos, Cadiz, Central Market. Ang team, atong daan ko nga sa Wordjet, ang butong kabito namon. Ang dabag ko nga sa Wordjet, amon yung usa namon sa disinfection mo. Kaya pwede na sa magamit. So, amon daan, ay nag-alabot mo ibang mga pisas. So, nagwa na, okay na siya. So, amon na tayo mo naman sa Panilo, sa nakalkanal na ton. At isa lang na ka-team, anom lang sa Pilog. Saan mo ma-start ni sir? Next week. Next week, start na kami. Manis na natin mga utod kahoy kung kaso magbabalabag kung adalan. Ilang pa sila suyop nagtapas. Soytap? Soytap. Oh, suyop, tapas. Ito bago nga term si... May mga si Sergio Marie magsulusugpon-sugpon, no? Sinig ko kung hindi lang bukay ko. Kombinasyon ba? Kung saan ganyan pipisial, 50 years old ko. Kaya sir, para niya ko itong isa ka speedboat sa imo to Lado mo rin kayo nulan lado din naman ito po. Sige lang yung ipadulong na ito sa panukoy kung may time sarang. Gani. Anyway, amo na nga pinakamanang pangunang balita gikan sa Bacolod City Hall. Ang ka-aksyon nyo, aksyon na tayo hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa... Salamat yun, aksyon na tayo, punti mayo na. Sa semana, masugod na si Sergio Marie Vargas. Soytap, soyop, tapas. Sa katubuhan niya, kartaps, karga, tapas. Grabe. Mayo magdihon-dihon si Sergio Marie Vargas, no? Sige, iba nga mga update sa City Hall karon sa Aksyon firing line, ni Aksyon Brian. Check na naman sa Aksyon Albi Graba report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Duwa ka drug personality, arestado sa bypass operation sa may syudad sa San Carlos. Yan ang report ni Aksyon Albin Graba. Line number 3 sa report. Aksyon Albin, may hapon. Maayong hapon sa imo aksyon, Eric. Arestado ang duha ka mga drug surrendery sa ginpatigayon nga by bust operation sa mga otoridad. Las 12:15 antak na kainas ang kaagahon sa San Juan, Barangay 5 sa siyudad sang San Carlos. Ang mga suspect ginkilala kanday Richard Lagos, 30 anyos, kag Reggie Villarna, residente sa Hacienda Medina, Barangay Rizal, sa among syudad. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan ang duha ka mga nagkaladakpan lunsay mga drug surrendery apang padayon sa gyapon sa pagbaligya sang illegal nga droga. Nalista man sang ila sining hanay si Reggie bilang high value individual matapos nga nakagwa sa prisuhan through plea bargain apang padayon nga nagabaligya sang illegal nga droga. Na-recover sa mga otoridad ang 15 ka plastic sachet sang ginasuspetsohan siya ginabulubantad. 2 ka gramo ang kabugaton. Sa karon ditinido na sa custodial facility sa San Carlos City PNP ang duha ka mga suspect kag ginahikutar na ang mga kaso batok sa ila. Ari ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Baybayan. Yes, sir. Although these are subject na natin, nung una pa kasama sa mga subjects natin, fortunately po, meron po tayo yung mga barangay intelligence network po natin, mga din natin. Nagkasapo tayo ng bypass po natin at nakuhanan naman natin ang item. Sir, ano po bang kategory sa subject po ng bypass operation ito na si Richard Lagos po? Sila, kasama man sila sa ating high value. Matagal na rin po ba itong nagbenta ng illegal drug exposure? Yes, if I'm not mistaken, parang re-arrested po yung isa dyan. Itong si Reggie Villarna. Opo. So, ibig sabihin po talaga, nasa natin talaga. Nasa radar po natin sila. Nasa high value po natin sila. Matigas talaga yung ulo ng mga taong ito sa pagbibenta pa rin po ng illegal drugs. Yes, opo. Kaya medyo maganda po nakuha natin. Medyo sinisipag-sipagan natin at makahabol naman po tayo. Ano po ba yung status ng dalawang ito? Yes, po. Nasa atin po natin. Pa-file po natin yung kaso sa fiskalya. Hahabol natin kasi ipa-crime lab na natin. Tingnan po natin kasi pinukompleto lang natin yung papeles. Hahabol. Bang hindi, anyway, pwede pa natin yan. By Monday kasi weekend na po ngayon. Ang pahayag ni Lieutenant Colonel Baybayan.
Balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kid Aksyon Alvin Graba. Ang mga tao gidya nga wag gidya kadudlaan. Makagwa sa prison balik mangyapon sa katuntuhan. Tagaan at tsansa nga sa gobyerno nga magbag-o ay pagwa supog pa kag nagabunan ko sa mga aswang. Isa duwa nga natakpan o kagi maglitakop. Kita mo na huwag gid kadudlaan. Congratulations sa mga katapo sa San Carlos sa PNP. Dugang sila nga balita karon sa Aksyon firing line. Mayong hapon dira kag may lang nga pagpulo pangapi dira sa Don Salvador Benedicto kay Baryoga Ray. Toto Ray Baryoga da mayong hapon sa simo ha. Sa Kabangkalan City ara mga monitor sa aton si Jobal Trinidad sa kay Ugok Abapo da sa Villa Lourdes Panocoy ha. Sa kay Ugok Abapo and Abapo family sa Villa Lourdes, Sinarosa family, Valderrama family, Barayoga family. Damo tatatag pala mati sa may Villa Lourdes Kay paring Art Ilagiso, kay kumare ko dara Ninit Ilagiso na. Sa may firm builder sila. Kay Ihado Leo kag kay Ihada ko da. Monitor mo sila kada hapon diri sa inyo palatuntunan. Dugangan ta ato sini nga mga aksyon balita, pero dugangan ta na ato sini importante nga mga pahibalo. Madugay ka na ba lang Nation. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna?
Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects.
maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Neurobion, helping through heroes by nourishing herbs. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, Saan ang aksyon? Naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Pabalik diri sa tumapalagad may hapon dira kay nong Ernesto Cervantes dira sa Banuasang Valladolid. Yolan na sa dulid nung nung Ernesto Cervantes. Wala ko panahon sa to sining pagpangalagad. Inyo palatunturan Aksyon Report Afternoon Edition. Sabado nga presentation magkatakop ini temporaryo. Balik ini sa Lunes. Ato sa nga patrol la unit report sa action nga napalagad karon nga hapon Aksyon Del Salazar. Back to back kay Aksyon Ninyo Bugina. Art Hupon, Aksyon Alvin Graba. Sa News Center Aksyon Andy Pensor. O diri sa itong technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason. O diri sa itong IT expert si Tuto Christian James Vinares. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Ciudad Sangbago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan ni Loverboy Aksyon Marlon Hinovaya, ang inyo regular anchorman sa sininga palatuntunan. Taloos na ako diri temporaryo, pero kita karon alas 9:30 to alas 11, Aksyon Night Patrol Program. Ako naman si Aksyon Eric MagbanuaNo, salamat gid sa inyong pagbabati. Happy weekend! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon